Day mga boss. Ngayon ay magre-repair ako ng bass guitar. Yan. Tinanggal ko ng mga screws. Ito sinira ko na kasi ito yung para sa likod. Nandito. Pakip dito kasi ang mga screw niya napudpud na. Yan o. Pud na. So ginanyan ko na lang ng ito para matanggal. So ngayon ito hindi na ito magagamit kasi wala nang sira na to. So bibili na ako ng ganito, parang tag 1.9 yata yun o 2,000 kasali shipping. Yan ang ibang parts sira. Yan, ito yung knob, papalitan na yung lahat. Ito lang kailangan ko. So lilihain ko muna kasi pipinturahan ko ng ibang kulay. Hindi pa ako nakapag-decide kung anong kulay. Ginagawa ko ngayon kasi hindi saktong fit tong butas ng pick up sa pick guard natin. So tatabunan ko na lang to ng body filler. Ito nga pala yung dating forma ng base natin. Kalimutan kong i-video o i-picture. Ito, matapalan ko na ito ng body filler.
Pasensya na mga boss, hanggang dito na lang yung video natin kasi nalubat yung cellphone ko. So pininturahan ko na lang siya gamit ang mga spray paint na binili ko. Ang primer hindi ko nasali pero ito yung ibang mga spray paint niya. So mga boss, ito yung nagastos ko sa pag-assemble ng electric bass guitar. Bumili na rin ako nitong amplifier na 15 watts for 2,150. 2,150 plus shipping, so naging 2,212. Tapos ito yung neck ng bass. Tapos ito yung pick up guard. Ito yung bridge plate. Tapos yung sa likod, yung silver doon sa likod. Tapos ito yung mga knob. Tapos yung pick up. Tapos ito. Yan siya. Yung mga nagastos ko. Sa paint naman, una is gumamit ako ng primer na white. Yung metallic silver. Tapos ito pala oh. Tapos itong dalawa. Ito siya yung pagpapakulay ng parang ganung red. Yung parang candy red. Tapos ginamitan ko ng hologram na color para pag naarawan, mag-iba-iba yung kulay niya. So yun yung mga nagastos ko. Ang tagal na tuyo nung paint ng electric bass ko kasi pag spray ko ng primer nung metallic silver, pinatungan ko agad nung candy red at yung hologram tsaka yung finish. Kaya ang labas, ang tagal at tuyo. Dapat patuyuin nyo talaga yung first coat. Kailangan ng pasensya talaga. Kailangan ng pasensya. Para hindi kasi pag ganon na pintura mo na, nalagay mo na lahat ng pintura, tapos ang tagal tumuyo ay lulubog yung kuko mo eh. Kahit umabot ng parang 1 buwan at kalahati yata bago natuyo yung sa akin. Pero at least ngayon tuyo na. Basta hindi mo na maaamoy yung amoy ng chemical ng paint. Yun, ibig sabihin tuyo na yun. So ganun lang, dapat pag ang first coat nyo, patuyuin nyo talaga na tuyong-tuyo. Para hindi matulad sa akin. Pero okay naman eh. Okay naman ang resulta sa akin. Kaya lang ganun, ingat-ingat. Kasi malambot yung paint. Pero sa ngayon, tuyo na. So, yun lang mga boss. So, ito yung resulta na na-repair natin o nagawa nating bass guitar mga boss. So, yan lang mga boss.